Nimbano oras manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Emily, I missed you, Darius! I miss you too, Emily. Pamela, anya pa lang tararamidan ka dito eh. Agawid dan. Nakarakak eh. Agawid dan. Api nga mini, suda ti buy-buy ang. Saan ka pa yung pumana? Kumusta ka, Emily? Kasi, alam nga na baybayan na talatan kat bisita ka dito eh. Oh, kita ang aging inarakot da pay lang. Saan ka pa nga gawin? Anya nga taramidan ta dito eh. Imay ta dito eh, tap na makipaglatingit. Makikapita pa ah? Ay, saanan? Pagkapin kalangan ijabalay. Uray sa nga drum, akapit. Naggapan nyo. Apay nga itala nga sumakpat kayo. Napan kami nakilamay, auntie. Ato yun ti Diyos. Nakilamay kayo iti ama tinatay a classmate yo. Tuwan, auntie. Hurt ni Alexandra. Tas simbang ko. Alexandra. Apay nga napot mo tigiwat ni Pamela. Ibaga kon. Ba't no, mat-anasair ka? Tatalagamot kami na simangpat ni Emily. Adagayang palimad yo ato ha? Di crush na ngamin, auntie. Kasabali mo ti kayat nata ni Emily. Kunamin no saanin nagsubli dito ni Emily. Normal lang tikas taarik na dagiti agtutubo. Ang mapukaw tumat laang dayta. Anya ka mat, Pamela? Ibuking nakpat. Kasanon nga, no sana mapukaw, auntie. Kat aging-gat ingga na amarikrik na ng tulat ta. Pamela. Amoyo, at daumno a panawan para iti ayat. Saan pa'y nga ita, taubing kayo pa'y. Kat intundumtang dayta a panawan, saan tula ang akrash ti mariknayo. No di kat ayat anapod no. Kasano ngay, auntie? Na may salaang ti makarig na iti ayat anapod no. Katay may sa bali mo ti kayat na. Pamela, nagadot ti salsaludsod. Di mo ipilit tiriknam kankwana. Tati may nga agayat, saan ang mabalin adiktaram no ashinok ti ayaten na. Ay, Uston. Pamela, sobra kan no agdamag ka pa. Kumusta ka, Emily? Kunaklakit din no saan tanyag kita. Mabalin ka di matasaan. Nadamag ko tinapasama ka ni Daddy. Isa pinilit ko dagiti parents ko nga agawid kami pala dito eh. Kastagayan. Amo, Emily. Nakarutila tingit ko. Ngam idi nakita ka. Kasla na punas namin pinsan. Talaga? Wen, Emily. Wen gaya. Sa di na ti pag-isiskwila amitan. At di agar-aran kan ka. Kan, namiss na ka di mat. Nagadumot kan tidamdamagang? Kasano nga yung masong batak dagita? Emily. At pimintas ka. At niya grayo akan ka. Si Kamat? Ka? Ano ti planong ita? Taawanan ni Daddy. Diyak ka mo. Diyak pa lang masumbatan day taas sa ludsud mo, Emily. Ay na. Itaman laangan ang makitak nga umisong ni Darius. Kitaang. Uray nakamasayag pa ilaang ni Daddy na. Nakais-isang tirupan. Uwan nga rot, Linda. Iso ka di daytan, di classmate na nga umay idi dito'y balay. Uwan, iso daytan.
Emily, hinagan na. Saan mo't unay anapintas? Napo daw laang kan sosyal. Sus, di mo pigsaan. Ang mga numangag na ka. Ibang panaklaang matipod no, ah? Ay, makapakatawa. Tal na istoryanan sa idikin ni Daddy na. Ani Emil ay ti babae at pakasaran na. Ay, panagkunak. Saan da ka bagay? Tsakayat day ta babae para ka ni Darius. Kanya ngay ti maaramidam no iso ti kayat na. Daytan ti kunada a first love never die. Mas napimpintas na giti dua classmate na. Ngayon may dito idinabinsan. Ni Pamela kang Alexandra dati jay. Jay Alexandra ti magustuak ti beauty na. Pudno asaan unay anak po daw akas ka ni Emily. Ngam simple ti pintas na. Kabayatan naming mingmingam puminpintas. Day jay tinapintas. Saan ka pa pumanaw, Emily? Sikat timang ipapay kanya itiragsak iti dayti akan ito tibiyag ko. Wen, di ka matanagan. Takinid daw ko kada daddy kan mami, nga agyanak pa'y dito'y. Aging ka maitabon ni daddy. Uwin gayan. Anya ka ditigayat mo akanin. Nagpaalakin ni Nana Linda. Danong langan, Darius. Among matan. Very conscious sa ituwing ko. Sige, mabit lang nga rin ha. Nag-boring. Diyak kaya tikas ti alugan. Nasaan laga po ka ni Darius? Diyak kuman kaya ti agsubli pa'y dito'y. Emily! Nga to'y tinanom. Emily! Hello! Sigala ang maid, tinangawag kanya kitikas na. Ma'am. Ha? Kasta? Ma'am Emily, tiyawag mo kanya. Nalawag? Uwan, Ma'am Emily. O sige, pumanaw ka dito isang wanak. Laad, abakan. Jak malipatan day dyan nga imbang aday dyan nga Emily. Linda. Ititong palbiyang ka. Abaw, para day talaan. Nabayagan ko na katulog. Awan pa nang ibagakan niya kitikas na. Isulaan. Ay, hindi. Isulaan day tatisang sangitap. Nasakit nga bitirakap ka. Saan mat nga bayag dito day ya babae? Agawit mat lang day jay. Isu abaya mo. Isu ngay, anya kumamot ngay impintas na. Marutak. Di na amo respeta rin dagi tinataangan. Dalaan na kustawn. Tuloy tagiting ng trabaho. Adupay kasi kasunta. Palingkan to na presidente. Apaman ang maitabon ni Sir. Shh! Di mo piksaan. Manugda ka. Ikamatanagan, tadudwa talag mat dito'y sanas. Nagawid mat na nagiti sumagmamano ang nakilamay. Di mo man ipadlaw, ah? Excited aklaeng mat Tanay, nauma ako. Kas may sa driver. Ita, sakmat ti i-drive da. Ako rin ako na. Siyak di maputbutang isi day tangi bakbakan. Nay, puno mata. Saan nga adayo asikanto ti sumukat? Kas presidente iti kumpanya. Kwarta lang, Panjay. Kwarta. Pag may baysa ka man dito sa alas, Darius. Bayandak lang, Nana. Ada ka doon dito'y balay, ang mabalin mo kasarita. Siyak. Ni Linda. Saan arumbang abok-bukudam ti panagladingit mo? Nana. Ni Emily lang ang timang parparag sa kanya. Kasano kumaama ko nam dayta? Kat pirmimot asungit day jaya babae. Kas di na lang. Nga, nasingpat day chay. Aguray ka. Apay, di mo madlaw ti beauty da Pamela kan Alexandra a classmate mo.
Adayumot anapin pintas da. Nga iti dahi dyan nga Emily. Dagajay, dua babae nga imay dito balay. Uwan, dagi jay ti mayat nga armam. Tanapin pintas da. Ay ayatek ni Emily, nana. Ket saan to nga baliw tiriknak kan ko na. Anya ngay ti imbagam kini Darius. Imbagak nga data dito akadwada. Iso asaan arumbang aglatihingek. Nga mamom, kuna naman anila ang kanu Emily iti mang parparagsakan ko na. Makitam, imbagak lang arudin kin ka. Espesyal na yung babae kin ko na. Ay, lukas pangarigan. Duada nga katuluyan. Kat agyanda ditoy. Kaya't naasawan, ay suti agbalin Madam. Ay kat, kasta talaga ati mapasama. Yung ikataklangan. Asay-saya apay. Ay, hitinto pa'y umuna pa nagkita bikat sumsugara ka. Di ka sanon no inal daw to. Don't be so sad, Darius. Agita tanto manan. Numabalin lang Emily. Di kan umadayubay kanya. Sana mabalin. Agadalak matakaskan ka. Ulilakan itinaganak. Isuarumbang lang nga agadal ka. Para mo't lang itinapinta sa masakbayam. Sika lang ti inspirasyon ko. Amin na baligig. Isagot ko kan ka. Apay ngay katawa ka. Sana ka mga braba. Darius, manupay atawan ti palabsan. Kat itilas uday ta apanawan. Ado ti mabali na mapasama. Ado ti mamamu ta atao. Kat mabalin nga agbaliw day ta ariknam. Emily, Ngam tangay ko na masyak lang ti babae nga yatam. Tung palam nga rod. Saan ka nga agaram iti sabali? what? Talaga saan? Iso akayat ko ngay ta. Sakbay ti panagsinat ha. Kan, sakbay ti panagsublim iti syudad. At kinarita ko ma. Nga orahin ta ti tunggal maysa. Ikarit Darius. Sika kan siyak tulaang. Emily, ay ayatan ka. I love you. Mamati kami iti kabaalam, asumaruno amang idaulo kada kami. Dakalaw na iti expectation nyo kanya. Ayom, sige. Nasyok ti kaya tiyo? Okay. Mamati kami amas agbalin ka nga epektibo a leader. Kumpara kini Mr. Kampiyon. Saan kayong agsaw iti kasta? Di ba nagkunag? Awan makaartap ka ni sir. Nabayag na kami alino ko. Ketnor arigan. Umisula nga panno sa kenkwana tinapasama kenkwana. Kasapulak itulong nyo, iso akit dawag ti panang support tayo kanya. Namnamaan day ta, mambansi. Sa pula na Vanje, iswasa na ka mabalin a baliwalaan. Nalisto ka, Mauricio. Masken, ang mapabanglo tinagan mo. Di nagpaila ko masingiran itinanginaunay. Nawakag lang nga kasalsalita. Sana na masapon ka ulit ang pay. Mapatgan dayta akin mo. O paikit din pasarap. Matulimot lang iti junior seniors prom tayo. Ay, numabalin la ko mga exam tetak dita. Uy, saan ka makalisi? Ngamin, third year tayo. Saan ka makalisi itagon daway? Amo, adan tigaw nga isuot mo. Idi pa'y lang ibagbag ang excited ka. Katsi ka, sigurado anapintas ti gown mo. Ngamin, igatangan na ka ni mami makurason. Siguro, tama ba inak mat namin nga agpagatang kadakwada? Apa,
Di mo pa'y kadiidain bilang ang naganak mo? Natayon day di tatang mo, saan ka di? Kinamangan na saan kayo matan nga kita kin ni mamang mo? Pamela, Oh, agsangit ka matan. Ay, sorry ha. sana mabalinasan kami nga kita kin ni mamang ko. Wan, akita kayong tumat laan. Siyak tumat ngamin. Tila malablabid ko. Nakarelaksan pa, hindi pa nagmasahe ang korason. Permiti sakit ti ulo kita. Si kamot ngamin. Abuswam samot ti bagim iti trabaho. Awan sa pa yan panawan mo nga agrelax. Mami, Oh. Daddy, Alexandra, kunak man no nakaturog kan. Nagtugaw ka dito yapay ko, iha. Oh. Excited ka din para iti Jess from you? oray kaya't ko dagragsak. Oh, Alexandra, ada ka di problema? Mami, agkita kami paingatakin ni mamang ko. Di mo pa ila pampanunutan dayta. Agkita kayo pa'y. Apay kit din pa saan? Kanay sa... Ada kami mat ka ni mami. Saan na ka abay-baya? Itadmiti amin na kayo. Kaya't yung asawan, saan kami nagkita kin ni mamang ko? Alexandra, awan tikas na nga ipagpagami. Alexandra. Amok nga naturad ka, papa. Nasaysaya at siguro. No itapay lang. Sana po na Numaminsan, agan-anad ka kuma. Saan na tila isaw-sawang mo? O, kita man. Naskan nga klunan nan nita. Awan ti makaibagan no sa dino ti ayam ni Susan. No si Murot ken ni Nardo. Wano sa. Amumatan no kasano karang usot na ti ataw. May basar iti criminal records na. Awan ti pumayag akadwa na a babae. Tapatayan na. No naumaan na. Askan ang malaki din na pintas nga anggulo. Dahil ti baro a set up ti office mo. Kas baro a presidente ti kumpanya. Kaano di pa nakaipablaak day tang artikulo? Naskan ka di nga agbayad a kadagos kat ka? Sakbay ti publication? Banje, may bagamon asaan ka asingiran unay. Saan ka madanagan panagman? Kung ano nakalipat ka, ni tinagsalitaan ka. Bagay mula unay, na tapaldam anak kipat. Buntuad, di kinasiksi kun kinapintas mo. Anya? Mas dawak man no apay ang kinayat mo dayjay a driver. Saan kayo magbaga? O sige, ada pa yaramidak. Mapanakon dito opisina. Sana kon at tumawat iti anyaman na bayan. Umanayan nga umanugot ka iti kayat ko. Oh, tiima! Ibatang tiima! Saan pa sumang paninato? Nas ka na makalipas ang kankwana. Tibaltok na. Nakapandag titipungan na. Alakak. Tapno da armas ko nga madayo. Oh, madanda na ganak. Ngamnas ka na makapanawag dito yan. Susan, Nardo, ipatan tayo tapang to. di ka masidag. Paltugan ka! May turid mo? Timang paltog ka niya? Patayon ka! Di ka masidag! Balagan ka!
Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Di ka masidag. Malbalagan ka. Susan, di ka din ay ayatan. Sika lang ti babae nga inayat ko akas to. Iso ayawat mon kanyak day tapal to. Saan? Saan nak nga ay ayatan? Pagsaritaan ta daytoy. Planuan ta tinapintas ken naragsak ka pamilya. Kadwatan Alexandra. Saan ka diya day tati kayat mo ang mapasama? Uwan. Kaya't ko ang makadwa ti anak ko. Isu nga rod nga ibatam day tapal to. Yawat mon kanyak. Nasaya at tutibiyag tayo at alo. Puno ka di dayta. Aramidam dayta. Wen, Susan. Dahito ti plano. Diyak lang na ibagbagakan ka. Angem. Kasta ti plano para kada kayong agina. Oh, adto'y ti paltog. Kaya't ko ang makita ti anak ko. Ikunam, mapasamak na ita. Saan? Linukod akmanan. Maminsan pa agandatan ti aglibas. Patayon kan, Susan! Kinabil-kabil mo sa manan ni Susan, boss. Marurutan. Pinanggap na kit din ti aglibas. Pinaturungan na pa iti paltong. Nakasursuron, boss. Adon tinapatay ko, Chago. Babae lakit din, timanggibos itibiyag ko. Ha! Saan ang mapasamak deta? Anya ti plano kan kwa na, boss. Isurot mo ka di paglamlam mga. Ang panunutek. Nasaysaya at sano ibalatok langan kan ka. Ano ti makuna? Kaya't mo ka di, Chago? Saan, boss? Amok ako kamit lang. Amangan nga minujak malapdan ti bagig. Amangan nusak pa ya mismo ti mang patay kan kwa na. Iso ato iti baltog. Makaamukan kan kwa na, Chago. Ay, Panjay. Jak mawatan ti English apan nakaisurat na ito artikulo. May naigkan ka. Hanggang panagkunakit nasaya at amin dagito, uy. Kita man tiladawa. Nay, nagpintas ka. Uy, dengdengan na. Nalay ka talaga tinagsurat iti dagitoy kunag. Anyat nagan nan tayo nagsurat dito. Pasamat. Paandara mong tilugan. Kaya't konti aginan. Nabasa mo na itong artikulo. Juan, nabasa ka amin data? Kanin interview nak ni Mauricio? Ay, Juan! Mauricio. Mauricio Gayam, inagsurat iti da itong artikulo. Nalaeng, lilibakkan ko na. Talaga nga imbida na ka iti insurat na. Alexandra, ada practice tayo iti chess, Bram. Ay na, sumagmamanulangan nga daw. Sa anak sa langan ang makipraktis? Ay, di mo ton amo at aramidam. Diya ka mo, kasla na po kawan ti gaganay gaya. Lipatan pa'y laang no anyaman day ta apakakumikumam. Oh, kita am di umas asidag dito ayan ta. Nimot Darius, Pamela. Agore ka, tag-hi ta. Hi! Hello! Saan magkayang aditi titurungan na? Di nakmalaingkan ka, no? Suplado mo tan? Ay, sigurado. Mapan iti ayan dagiti barkada ni Emily.
mata na ito nga umaw-awag kaya. Ah. Hello? Good evening, Vanji. Sino da ito'y? Siya. Di mo ka din nakalasin. Di boses ko. Pinang-interview. Yan ang retrato ka. Kaya lang ay danon ka. Apang panunutan ka. Ida ito'y akang ito. Oh, apaya saan ka at sa bukas? Hindi pagmanlangan. Magturo ka kiti. Mami, nginginain mo't dahil ginatang yung agaw para kanya. Maminsan ko lang mat nga usaran dito eh. Kaya't mi gamin kan ni dadim, nga espesyal da ito'y arabi para kan ka. Italaan nga gusarak iti kastoy agawon. Kasla maikaw ah. Sana ba tabagay mo ba? Kan ad-adda apumintas ka, no ang make-up ka pa Ay na, so magmamanulaan nga oras. Madandanagan ak, mami. Kasta akmat in the first time ko ang maki-JS prom. Kat amom no asino ti first and last dance ko? Ni dadim. Iso ka ditiim mo na ang boyfriend mo, mami? Ado tinagbali na boyfriend ko. Ngam ni dadim, ti umuna anang isala kanya. Oh, Alexandra! Oh my God! Adan ni Pamela, mami. Sige, mapan kami yun. o sige. Itulod kan urayan na kayo ti driver. O sige, Alexandra. Enjoy the night. Manglugin ti programa. Ay na, marigata na kaamang ipagnay ti dayto heels ko. Kan nagtagsan dayto gown ko. Daytakot nga minta ti kapulos na gar-araman iti adda heels na. Panay flat shoes o rubber shoes. Ita marigatan ka. Wan nga rod. Pamela, kasanungay no awan mangisala kanya. Amin tayo ang partner na. Kat na awan mangisala ka tata. Okay lang. Ngam iti dayto kinapintas ka. Awan nga tati mangisala ka data. Imposible ang pasamak dayta. Sa dino nga tati ayan ni Darius. Alexandra, dito yakon ha. Agsinata. Katawan ha. Makamu kamutan itibiyag mo. Agkita tang tulangan kung basta ti programa. O sige, bye-bye. Imbatin ako ni Pamela. Sa dino nga tati pagtugawa. Can I dance with you? Darius? Can I? Sure. Sige. Oh. Di mo sa muna itagsala. Owan nga ron. Namnamin sanak lang amin anak i-practice. O sige. Kumpasam lang ti steps ko. Kasta. Pasensya ka na. Maikawak namin dito heels ko. Anya nga tinagan mo itahin? Hindi mo amo tinagan ko? Bakit kita ka lang namin dito sa school? Ngayon tinaminsan. Nailugan na kayo ni Daddy. Kaya napan kayo hindi pala. Saan ka? Katom ni Pamela. Imbag pa ni Pamela tamang mo. Aguray ka. Lagi pa tinagan mo. Kasla... Kasla... Alex? Alexandra tinagan ko. Alexandra. Kat, hanya ti section mo. Section 2. Section 2 kagayan. Ni Pamela kat section 3. Sige. Itulog ka ni Tito Gamo. Thank you for dancing with me, Alexandra.
lang ni Darius. Kamaudyanan na. Am-am muna kon. Agsalmingak man pa'y dito siya. Alexandra, huwag kanya. Ni, asino din nangawag kanyak? Siya ba ito? Ay na, si Gayang Pamela. Abo, insalanak ni Darius. Dinamag na tinagan ko. Nagam mo kami. Oh, thank you ka kanya. Api ko mga thank you akan ka ngay. Namin, imbagakan ko na ngay sala na ka. Anya? Imbagak namin, akaasi ka ma, tawan mga isalakan ka. Tadi mo amot yak sala. So, anong pagkaasi ak ngay sala na ka? Lalakalaang matgaya makasarsalita ni Darius. Iso nga ita, agam amo kayon. Hulinda, ada bisita, ingkasangkuan, asinaw, barbasan ang lakay, at amat awit na kamera, ka notebook, ka ballpen. Natayag alakay anapu daw? Wan, ay gamapay adim bakal da kita matam. Ay, amom day chay? Katno jay reporter day chay agayim ni sir. Katapay nga rin akas lang mabutbutang ka. Ay, tsaka mo, ngam, ay, talaga akabutang ko. Anya, kay garot ti kabutang mo kan ko ana. Ay, pagawi ti maun. Ibagam, awan ti makasalita na di taon. Maputang akon asumagaw. Ang mga lupantok ti karga jibag na. Apay ngamin ang pinastreet mo dito'y balay. Kuna namat ngamin nga umay nakasarita ni Darius. Ay, ibagam nga awan, darasam. Kasano ngayon wag na magpaned. Ikasanguan ng lita. Nag-interviews ako na sumangaw. Ang mga lupumaltaw. Ay, sus. Ay, dahil tumit kami na bagbakitan. Saan nga pampanunaw? Ay, laklaka ang matay ati matay. Jakpay kaya ati matay. Ay, sir, adda kayo mag. Sa dino ti ayan ni Darius. Ay, aawan dito, sir. Sa dino ti ayan na. Ay, aday iskwilaan da, sir. Napanaki Jace Pram. Mapana kon. Ay, ayat aramidin nyo kan kwa na, sir. Ay, pangasiyo ka diyata diyo saksaktan. Inak dagasan tayawid ko. Kanya katadantanag mo apakan. Lokatan tirwangan. Darasan. Ay, uun, sir. Uun. Salakan ka? Adumat ka? Siya, may isa, dua, talo, ay, sangapulo da amin. Talo lang, nagbalin samot din sangapulo. Katalaga mat sangapulo. Uy, ayan ngayon tilukan nyo. Sa di na tinang iparkingan si driver. Dayjay, oh my God, mapantay ti Dayjay abante. Ay, magrakit din ta nalawag ti sila, oh. Ang tangan mo din. Darius! Umay ka antay tulog ka di balayo. Sika? Apay anak laat ka anak kakita kanya. Saan? Diyak kaya taglugan? Di mo ka diyan mo. Siya kinasingad agayan ni Dadim. Kanayo nag-abumis bisita kan Juana, iya'y opisina na. Wen, mo ka? Ala, umay ka agluganan. Itulog ka. Medyo adayo pa iti pagawitan. Iso nga umay kakit. Ay, exciting na unay dahi ti Arabi di para kanya. Sulit ko ti panag-gown ko, ti panag-makeup ko. Nagaduti nang isalakan ka. Agasam ta sa nga pulo. Saan la sa nga pulo, ah? Adapay dagiti saan ko anang bilang. Sika, naragsak ka man? Kunak no nagdisnodo ni Darius anang isalakan niya. Pinilit mo matlagayam. Nasaysayatan day jay, ah? Namtikas la kapimpiman ka magnawan mangisalakan ka. Adalat tamat mangisalakan niya, ah? Di mo katyamanan tayong sala na ka. Sinuruan na kan tupay. Di
mo ilibag ta nakita ti panagsalayo. Alawa na. Ni, ay sinig tayo iti balayo. Pamela, agyaman na ka. Tapinilit mo ni Darius anang isala kanya. Saan nagaputa na tayo ni Dadim? Kat baybayan kamutan. Namiris ko a responsibilidad kalata. Sabali ti amak. Sabali Ahmed. No gayon mo ti amak. Siyak saan? Natangsit ka nga agsasamo. Ubing ka pa lang nga nakarit kan. Agam sa nabali, mawatan ka. Dahita siguro kat gapo tanabit pa'y anatay ti amam. At ladingit ka pa lang iti ipupusay na. Saan na pimusay? Inatay dati amak. Saan tapaya pagsarita na kita abapanay? Kaya't kuman nga damag ka, may papan iti ka eskwela am aray victim. Ha? Sino? Nakita kita iti eskwela nyo. Naglugan da iti maestra ang kotse. Ni Alexandra. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya? Biktima iti panang ramas da di a babae. Itam lang kati, amaman. Darius, Jak amo da ita. amo kami tinapasama kitindyak na. Sino kimat ko na lahing, at mangkit kita lang iti mayat nga anggulo. Isarting mong tilugan apaman ang makabatog tayo di balay. Masapapay, Darius. Di mo ka di kayat nga aginom tapay. Saan na ka gininom? Ubing ka pa'y nga rod makasta. Gatas pa'y lang tirumbang nga inumam. Isarting mo. Sige. Katin po maminsan. Aginom ta. Nakaturog siguro ni Hanji. Pumarbangunan. Nakaidat ti silaw iti silida nga kasawa. Anya nga tano awaga. Siyak tirumbang akadwam ita, Vanje. Saan kat aday ta nored norait nga asawan. Awagak man ngagpaiso. Song batam Vanje. Song batamon ti awag ko. Cellphone. Alauna ti parbangon. Sige mo awag. Kita ka din. Yun ang gama ng dayon. Sige ko na. Sumba ka. Hello? Disturbo kay ti pan naturog. Atat kita irwar, Vande. Ka di taruar. Sumirit ka di tawa tapno makitam nga daak di irwar ti balayo. Adda nga paiso di taruar. Iso dyan nakasilaw ang lukan. Talaga saan nakasartin ang daytoy at tao. Oh, nakitam ka din tilugan ko. Saan ka madanagan, Vanji? Sanak nga aggulo. Di magasak lang. Nakayat ulang amangagan tinakasamsamit a boses mo. Saan ko ang nasiputan ti isang pagmuda rin?
parbangon kagaya masimbag. Wen nga rod, nana. Okay lang. Nakariing paimot ni Nana Linda. Kat no nagpatpat na ka nakarieng, ta inururay na ka. Kan imay nga menday siya abaw risyaw. Kat at-atan ti pa nagdanag ko. Sige, abangan ka. Ta nakadasar matan ti kanam, Darius. Saan ako nga umininom iti gatas, nana? Apay ngay, nasustansya na ita. Kan, apay asyak lang timangan. Agigiddan tayo na. Ay, sigod-sigod maut nga di ta kusina ti pangpangalan may Darius. Saan? Kaduan da ko namangan. Ay, katuwan Nay, nagtugaw ka mo't-latan. Patasat man mo ti agbalin nga amo, uray italaang. Pagsirbihan na, Linda. Anya! Pamela, hintan ijay kantin. Siyempre, katgagangay, itreat na kamanan. Anya pa ngay. Uy, sige, intay ijay akin igid alamisaan. Apay manin, andi ta igid ti kayat mo. Agbay may sanitary, sana katugaw kita. Di siya, mabaina, asikgan ka. Mabaina. Oh my God. Ay na, di na ko yun. Darius, mabalin ka diti makikatugaw. Mabalin. Uray na ka, tamapanak agorder iti meriendata. Anya ti kayat mo? Uray, anya? Okay. Hello? Alexandra, amo ka itan. Anya? Ang pilibakan ka. Napigsapay lang ti pakinakam mo. Nga uray, biktima ka iti panangamas. Alexandra! Darius, apa iti maray ti gayam ko? Nasahir tirik na iti naibagakan ko na. Ay, awanin ti mang bayad iti day ti in-order ko. Sige, siya kung timang bayad. O sige, ingkang harutan bayadan, tamang anak ko. Time mininton madamdamo. Oh, Alexandra, nagsapa ka mata si Bagber. Awan ka din, ti klase yo. At apay, mami. Nag-awit ako. Nagsagit ka kadi. Saan, mami? Naglaba ka ngamin dagiti mata. Kabisado ko no nagsagit ka. Abay, Awat, mami. umay ka. Agtugaw ta. Agsarita ta. Mami, Anya ka di ti problema. kaya't ko man alipatan. Nga maipalagiplat ta kanya. Tipan na karamas ko. Anya. Kaya't ko apagtalinadan na palimot na itsaya pasamag. Nga at talatamot na giti mangipalpalagip kanya. Alexandra. Nasakit ang panunutan. Nagpapati pa nagkita kiti bagay. Apayarumbang nga iwaras na pa'y na ito yamanag. Apay, mami. Rumuar ka. Papanap. Ada pa pa na? Ay, itulod ka nga ruday. Sana. Ako niyo taklak. Sikatimakam mo. May inaig ka di daytay tinegosyo. One. Ay, naskan nga rin na mapan ka. One. Naska na mapana. Madmadlaw ko ken ka, Banje. Kasta unay ti pa nagpapintas mo. Kasa bulan. Ada importante ang kasarita ka tao? Sa bagay, so naskan nga agpapintas ka. Punak no saan ka nga umay. Itay kapay nga oro-orayan dito ang Kristo. Nakapagpanunot ha.
maragsa ka na iti dayta a decision. Kaano ti maikado ako na kay Pabla, ti artikulo, may naig iti kumpanya? Iti kabitan apa naman, napimpintas ton ti maisura. No strings attached. Kasapulan na. Kasapulan ka man. Wanji. Kumusta ti pagnamban, Jay? Nasa panalpas, ado dagiti na pagsaritaan. Anya ngay dagiti nagsaritaan niya. Di mo matlangam mo, oray ibagakad ka. Makaawat akmat siguro. Basta ipalawag mo kanya. Saanan, nabanugak. Ngala, sikat yung maka mo. Alexandra, Lunes ita. Apay ati ka pala nakasuka. Sana kun nga agatal, mami. Anya, Mabain ako. subag mamanulaangan abulan, agradwa ka. Sayang bet ngaksardang ka. Anya pumapay tirupak nga iparang ko kadagiti schoolmates ko. Nagwarasan amay sa rape victim. Ita ka di pa asumuko ka? Rinugyamon tilimaban. Apay adi mo ituloy. Naturad ka a babae, Alexandra. Isu nga ituloy mo ti lumaban. Pakiradam ti pakinakam mo. Panagnagam kadakwada at timay sa rape victim akaskan ka. Kat kabaulan na ti bumangon. Apay nga absent ka itay bigat. Sabay nag-exam kami. Naladawak namin anak kaliing. Di nakalari ni ingan ti medyo. Amom, kaya't ko ti makaungot ka ni Darius. Taapay mat. Amo kadakas ti maganakan ka. Anya ka ti Dayjay. Apay nga minapimanang kalatan. Awan pa, Mela. Bayam Dayjay. Saan ka na pagsaritaan pa'y? Nasakit man tinagam ko keng kuwana. Amok ngamin anapasaktan na ka. Gusti dapat kumain ng saanan. Apay ngay, kinusilabang kumaan. Saanan, ngamin, iso mo tinagbayad iti in-order ko ang meriendata. Mabainak magtun-aamang kusilap kan kwa. Pamela, O Darius, siya ka di kay ayabang? Wen, sika. Anda ka di bagam? At ako madamagakan ka. May papanitian niya. Mabalin ka din nga ibagam no sa dino ti balay da Alexandra. Ha? Oh, apay anak laat ka. Sigurado ka kadi akayat mo ang maamon ti balayda? Wen, iso nga rot adamdamagakan ka. Apay, anya di aramidam ichay? Papan mo ka di araman, ha? Anya? Saan? Si Kamat. Anya nga ron? Nasken ka di pa nga ibagakan ka? O sige, dumnid ka ta ibaga. Alexandra, agsupat kan ang papindas kan. At umay atisitam. Sino? Basta. Amang ano at tandi tabalayo. Alexandra, bumaba ka. Ada bisita. Ni, ay ayaban na ko ni Mami. Okay, o sige, papankan. Sige nga Roda, thank you. Good luck. Thank you, Manel. Jak nam namaan daytoy ayo umay mo, Darius. At kidawa ko may ti dispenser kan ka, Alexandra. Amo kami na nasair ka itimbagakan ka. Kunaklakit din no anya ti umay mo ibaga. Amo asaan arumbang ama ipalagip kan ka tinapasama. So, sorry talaga. Okay lang. Sige, mapanahon. Darius, Huwag gayam. Bagay mo tigawin mo i-DGS Pram. agyaman na. Tiago, naglatin ti paltog nga inted ko kan ka. Di mo mat inus-usara. Boss, Kunak man no natured ka. jak kabalan, boss. Jak kabalan na patayin ni Susan.
Ipagpatag na ka. Apay kumapatayam. Subsubukan ka laeng, Tiago. Kunakon kay. Dahil ti ka nito nga ramiter. Siya, timang pataykan ka. Ha? Amo kong tilikaw ti Bito Campos. Nabayagtan ang nagkadwa. So nga amuklat tati ang tartaray di ta panunot mo. Anawan ti graduation ita. Ket, anya ko maita. Agraduar ita ni Alexandra. Wala niya. Ita lang nga kidawak ken Kanardo. Saan na mabalin? Amo kung tigayat mo nga ipaga. Ngam, jackpot gan. Agpakpaka si Aknardo. Ura ita lang ang graduation ti anak ko ang makita. Saan? Ado ti tawid jay. Makita da ka. Tiliwan da ka. Imbestigaran da ka. Mamuandan tumagpay. No sa dino ti paglimlimbangan mi. Kaya't na kami ka nga irobo, Susan. Saan, Nardo? Saan ang mapasamak dayta? Kaya't ko lang ang makita ti panaggraduar ti anak ko. Pangaasip. Papananta, Pamela? Oh my God, adamang bilbiro kan ka di tarwar iskulaan. Sino? Reporter ka no? Reporter? Oh, iso day ta nakatakder. May bag nga daw mo, Alexandra. Sino kayo, sir? Magbasbasa ka, iti pagiwarnak, ama muna. May saa ka, journalist. Apay, sir. Anya ti maipaay ko kada kayo. Mamate ka kadi. No ibagakan ka, nga da kanya ti kompleto a profile mo. Di napasamakan ka. Di panangramasdakan ka. Ano? Di panagpukaw ti na. Nasukimat ko amin dagita. Anya? Apay adidak sardangan. Kaya't kun alipatan tinapasamak kanya. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Apay asanda ka sardangan. Kaya't kun alipatan tinapasamak. Sir, maawasan ko matigayim ko. Mawatak. Katlating itak na ito'y aramit ko. Kaya't yung kadi nga itulog kayon, ipalayo. Saanan, sir? Daw may mga lakad na kami intun madamdama. Alexandra, agsublitan iti unag. Oh my God. Talaga gayam anapintas ni Alexandra. Itak lang amin na masitkan. O sino mat ngamin, ti saan ang makayawan itikas jay ang kinapintas na. Madamagaya mo hindi pa nagpractice yung iti graduation niyaw. Wala na. Nagbiitan niya. Kasla kaanulaang di ipa-enroll na ka ni daday iti pagadalan niya. Ita graduation niyaw. Malagip ko lakit nga roday di daddy. Ay, ladingita. Impalagip ko matenten ka day di sir, Darius. Para ken ko na day ti abaligik na na. Iso tinagbalin nga inspirasyon ko. Ay, makaluha akpay kiti. No si Bibi akpay kumaday di dadem. Sigurado ang maragsakan. Talaga nasakit na panunutan. Ngayon, urayan niya pa'y ti aramidan tayo. Sana na may sublipay ti biyag ni daddy. Tilangan na ramidan. Birukak no asino tinang papatay kan ko na.
Ay, ubing ka pa ay Darius. Kasano ko maamapasamak dayta? Agraduar ako, nana. Dahito yung tirugina. Ay, sus Mariusip ka nga ubeng. Ag nervyusa, iti kasta nga ibagbagam. Takdarap ti karik iti tanam day ti dadi. Ipaikot ti hustisya. Iti pan nakapapatay. Sa dino di ayan ni Alexandra. Di na kano kayat ti mangan. Itay pangal daw saan na si Mang. Anyat mapaspasama kagwan. Numapaliin. Saan kumangaminan ang maipalagip kan kwa na ti pan nakarabas na. Jaka muno apay akas na pag-aayat dagiti daduma nga ipalagip kan kwa na. Awan na ti may palpalagip kan kwa na ti balay. Ijay ruwar. Ijay eskulaan da. At dadagiti tao amang sair itirignana. Kanayon da nga ipalagip kan kwa na tinapasama. Naitandya kun kunak kan kakor. Ana sa isaya at nunaya dayo dito ni Alexandra. Tangay graduaran ni ti high school. Mabalinan nga umadayo. O sige. Anamungak day ta nga ibagbaga. Sino nga min nagitisutil at tao. Amang ipalpalagip kan kwa na tinapalabas na. Naibaga kanyak ni Alessandra. At imay sa kano anang ipalagip kan kwa na. Kat ti reporter amanagan Mauricio. Napan kano ija eskwelanda. Kat kinasarita na ni Alexandra. Anya. Linapda kung na ita reporter di amang isurat iti anyaman nga impormasyon kan kwa na. Iso ati kasayaatan. Yadayutan ni Alexandra ditoy. Dayta, ti kasayaatan nga aramidan ka. Kaya't nakakano ang makasarita medyo. Agtugaw ka, Mauricio. May papan, itian niya, ti pagsaritaan ta. May papan ka ni Alexandra. Jay inampon mo ang balasita. Pinayaban ka. Tapno sana maituloy ti plano mapanang isurat iti artikulo. May naik kan kwa na. Malagip mo pa'y kati. Idinapang kayo iti police station. Kaya't mo ti ag-interview. Ulinapdan na kilim ninyo. Iso asana, anang ipablak iti artikulo, may papahan, itinapasa. Gapumat lang itinakaro nga asik kan kwa na. Iso nga ita. Pangasim ko mata di mo raramidan nga agsurat iti anyaman nga artikulo. Namnama ka di dayta, Mauricio. Para, iti panagayam ka. Paglugayan, na-confirm po. Tian niya. Di ba direktor yan tayo? Sino? Awan sa bali, no di ni Darius. Kasta ka di? Uy, imisang itikas taonay. Ay na, nangagmula ang tinagan na nakaragraksak ka. Saan ma? Nalaing namin ni Darius. Swerte ni Emily. Nalaing kan gwapo ang lalaki ni Darius. Uwan nga ron. Uy, agselos kan sama. Sana bali. Napanlagamot din pinasya ni Darius Ijibalayo. O anya, nag-I love you kadikan ka? Ha? Ay, nadyak ang mutar aramida kaong. Tapay manan. Katno siya kano timang itulog kin ni Darius ijay stage inton aggraduarda. Sika? Asino kumapay nga eh. Iyo ko na nagbati akti balay ngagmay-may sa. Umay kamutan ah. Katuan oray para awit to lang iti regalo.
Anya ti raramidam di talamisaan ko? Kwa. Awan ka pa imat nga minitay. Iso nga, linukatakpay lang na ito yung drawer mo Saan arumbang aramidam da ita? Nay, awan matda ka sa panggap ko. Pumanaw ka dita? Apay baka ungat ka. Awan matinalak dito yung drawer mo. Tumakdal ka dita! Rumorkan! Uwan. Rumorkan ko na! Ado pa iti ang sikaswa. Uwan, rumwarak. Ngam agiddan tanto nga gawid into na lasing ko. Umunakan. Ag-overtime ak. Anya? Rumorkan o kunak. Pumanaw kan dito opisina. Apay, di ka umis. Marurutak ka ni rin. Waram-waran na matan ti drawer ko. Pagkakali nga mente ang chay na asama ka ilitin. Saan ang makaaw-awan? Mas dawak man mo apay akinayat mo. Oh, ato, uminom ka. Saan ka umininom? Wes, padasa mi na. Makatulong na ito'y kanapat. Ibusan tan dati norder ta amakan. Tagaw da ko. May tadi to'y tatlo ang salita na. Apay ngagap ako kakapatan. Yaw. Nagkaparada tinukan. Dalawa. Kaya't nasawan. Si Magpatan ni rin dito balan. Ay nga mapay ang nakaigapis sila. Switch. Nay. Apay nga switch mo tisilaw, Panche. Saka di kabutang mo. Adda kalagayam dita ikin. Apay ang masapol nga idapam tisilaw? Kabutang mo ka di tinasipngat. Ngam di mo kabutang tararamidam. Anya. Di ka naging titiam mo pa'y, Panche. Hindi pa'y lang. Agdwa-dwa akon kada kayo iti dayja reporter. Diyan ka mo dahi tangay bagpagam? Hoy, Panche. Balbalagan ka. Di ka manglukloko. No, di mo kahit nga ibutak-tak ko ti aramid mo. Nya? Apay ko nam, jak amo akanaan kayo agsarita iti dayja reporter iti rabi. Wen, awan pinakitak nga ebidensya iti drawer mo. Ang, ado na gundaway ang nakita kayo arimwar. Iso nga galwad ka, Panche. Tama bay, kamawag ni Ban. Taga terapin, kanya nga tating magkana. Hello. Makaawa ka na. Kailiw lang siguro, kanya. Nalawagan kanyak ti aming. Sika? Kaya't mo gayam nga gawain ni Panche. Saan ka ngagbaligay? Di maaga. Bot-bot nga nakitin. Unaan ka. Pinakibiyang ang cellphone ko, idirabi. Sumarting ka. Awan bibiyang mo iti personal ang gamit ko, Ray. Ha? Manipo dita. Bantayan ka ni opisina yun. Saan ka mabalin arumwar? No di nakadwa. Anya? May sala nga ka manem, Banji. Na iti oras, ang maamuan na iti otoridad ti mading aramid yo kini Mr. Campion. May raman ka. Huston! Sumardangkan! Astoy ka diti kayat mo pagbanagan ti relasyon ta. Ha? Isukat na kon iti daydi alakay? Ha? Ipatam ti imak, Ray. Masaksakita na! Amokla ko makasto iti pagbanagan ti amin. Amokla ko ma. Sige, paandar mo tilugan. Malatan ako ni Joe Piscina! Nardo! Ibagam nga umay dito ni Tiago. Pagsaritaan tabay, noon niya ti paramit mo kan kuana. Mapatag unay daytoy a misyon na.
At damit kaya't kong aramitan. O dyan dayta. Masigurado nga ta matulungan na iti daytoy. Ibagam lang no anya dayta. Sino dayta? Siya, Mauricio. O muna ka, darasam, amangan no da makakita kan ka. Kawan makabitbit ka niya. Saan ka madanagan? Sebagai kaskalapod-pod no, apa sorero. Imbaundak ni Busnardo. Kaya't ko ngagbaligi ka. Ipakitakan ka tiladawan, ti kayat ko apatayan. Day talaga yam. Asino? Awan pa'y ganas kan ka. Kaya't mo ka di tapisangag day takakaiso na aladawan ti anak mo ngay igamam. Hindi mo maawatan tirik na ti maisa nga ina. Ala, palubusan ka mapan mangkita kina Alexandra iti graduation na. Agpaiso ka di day takin o Nardo. Well, ang balagan ka ha. Di mo gandatan ti aglibas. Kaya nawan ti sino man napakisaritaan. Mapan mula ang kitaan ni Alexandra. Mano atawan, asan kami anak kita? Saan ka di mabalin nga agsarita kami laang nga oray iti apagbiit? Sana mabalin. Oray no maarakop ko laang mo iti apagbiit. No ipilit mo ti kayat mo, saan ka na mapalit? Ilang imbagak ti aramidem. Mapan mo lang kitain. Naskan na saan naka makita. Tapno saan naka nga asitgan. Naawatam. Anya, kabalam ka di apatayan dahil taat tao. Adalag analaing no kasano adiskartya. Kaya't ko tinalinis, Tiago. Nabayagan nga aramidot daytoy. Agdua-dua ka pa'y lang ka di. Saan ka apagbuadwaan tamo akabaalam? Minalam nga agaw awid na, ijay balay na. Ini na iti-ili ha. Saya atan, Tiago, sana bale tadandanin nga itad ko ti bingayo akwat. Parata, damaga mo, Linda. Itorturod mo na damagan. Eh, sikan ata na torturod ka. Sikan, damaga mo. Oh, ada ka di kahit yung adamagan? Ada ti kaya't adamagan ni Linda. Ay, kuha Darius. Ipadpadamag man day ti kadwa. No asino ka no ti special abisitam inton graduation mo. Ah, dayjay? Ni Emily? Ay, kuna akon ka. Awan ka de dagiti kakabagyam nga umay. At dada siguro, nana. Ngam ni Emily ti tartari gagaya nga umay. Umay nga ta. Jack amo. Taging nga ita. Jack pa'y lang makontak di intad na cellphone number na. Saan la ko man umayan? Anya? Tila ibagpagamot. Sige, Darius. Panawan da ka pa'y dito ta. Tamapan kami aglutaw. Sige lang, nana. Aya dyan na ibaga. Sika, ipadlaw mo launay asaan mo akayat ni Imilay. Katalaga mo tadyak kayat. Apay, sika, kayat mo na dyan babae? Ay, saan? Yak kayat ti ugahin. Kasi kadilatan na kanayon? Bambantayan naklatan? Tapno di nakamatagi ko dahil Mauricio. Nagrugit nga minti panunot mo.
Di mo among ar-aramid na laang ti trabaho na? Diyan ka mo. Bantayan ka. Saan ka mabalin arumwar no di nakadwa? Oo! At dalaki ngagbalasi ang... Ah, Nadalisang tilakay ang basurero! imposible. Kasano na pasamak? Ipreno ko tilugan. Saan nagkutkuti? Mapan mo kitaan? Wayne, kitaek. Saan sabat niya kutkuti? Angam. Awan matidara na. Pasensya ka. Napili na lang. Nasa ka na makapanaw akon. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipalubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Baligi ni Tiago. Napatay nan jay driver nga asawa ni Banje. Ibagak to na ito'y ni Nardo. Siyakton, ti makaamo ni Susan. Lading itak tinapasamak iti asawam, Vanji. Aging gaitan. Diyak pa lang ang maklo. Tinapasamak. Naska na makitinulong kayo. Tapno maipaayan iti hustisya. Oh. Amo ka nakaro at trahedya da ito yung napasama. Ngam, kasapulan mi ti kooperasyon mo. Apay at ipay asawag. Awan ti basol na. Apay. Alaing kamat gayam nga agartista Vanji. Rombang lang, saan ka ni? At adan amarigatan nagiti pulis amangan mo no asino tinang palto ni Ray. No pay kastang, malatingitan akmat. Oray kas kasano, inayat ko ni Ray. Anyati kayat mo. Agyan, ngem delikado kamat, wano matay, tapno mamimpinsanan nga agulimak ti amin. Oh, Awanan ti makalapad kadata Banji. Kukwata aminan ang kanito. Mao din dito ang practice ti graduation tayo. Uy, nga ron, Pamela. Diyak pa'y unay kabisado ti aramidan tayo. Amo, amin tayo nga graduate? Excited? Ngamsi ka? Kasla diyak makita tarupang ang maragsakan. Kasla ngamin adda kurang itibiyag ko, Pamela. Maldaan ka laan siguro. Tagi na dayo kayo ni Darius. Saan aday ka? Apay nga ron. Tari gagayak ko mga itiday ito ang panagraduate ko. Agkita kami kin ni mamang ko. Agkita kayo pa'y nga ta? Mariknak nagkita kami pa'y. Talaga ka di asimor ni mamang mo kaninarto? Wala pimanaw. Ngam na pimanaw. Ako'y adi nakasubya. Naibaga ni Mauricio ngayon ton sumaruno alawats ti graduation ti anak mo. At ako mamati oray sang kabasit ang may regalo kan ko na. Anya? Regalo? Style mo man. Tapno makasidag ka kenkwana. Kasta ka di. Ita kami lang nga kita. Awan man lang maitit ko kan ko na. Tandaan ang timbagak ken kasusan. Kat saan ka mapalin nga agbayag ijay? Nalawag. Nalawag! Una to.
Mawatak di ba ka? Kasta, agtulnog kay ti amin nga ipagak. Tapno saan nga paggad, tibiyag ti anak mo. Anya? Asino kada tatimang kuyog kanya Alexandra, iti panagmartsana. Corazon, sigurado asa na ka maka-attendar tada conference mo. Isuasi kan tulangan. O sige. Ngam addakan tumat siguron, kalpas ang ti graduation na. Pilitek nga attendaran ti party. Nasaya at no kasta. Ayaban tulaangan dagiti pada na anak graduar para iti selebrasyon. Rumbang laing, Corazon. Amao din ti pan nakakita na kadagiti classmates. Pinagas ka na di pagadalan niyo, Alexander. Kalpasan na. Agdiretso akto man ni di police station. Agyaman nga, Daddy. Excited ka din nga graduar. Oo, Daddy. Ngamin, agtor po sa matlaangan iti high school. Anya ti kayat mo regalo. Umanayan kanya ti panangipatid yung kanya kini Mami, Daddy. Sigakit ti man. Ala, ni mamim ton ti makamu amangtad kan kay ti regalo. Daddy, kaya't ko mga ituloy ti panagadal ko. Juan, kaya't ti plano, saan na dito iti pagadalan? Naibaga ka din ni mamim, maya karak iti pakay distinwa ka lugar. Saan pa? Ngamamok asan adito iti permanente apakaibistin man niya. Pudno dayta. Siga, kaya't mo kadimat nga umatayo dito yung lugar. Kuman, gapataging dangadaak ito. Diyak malipatan kinapasama ka niya. At tatamagaya man dito pagadalan nyo. Makalwa ka man yan, Alexander. Aron ba nga gragsak ka, taumadinin ti panagraduar mo. Ano? Unasan, nagitalwam. Tsak kaya ta makita ti panagdadada. Diyak malaptan ti panagsakit tinakam ko. Kan makarit na itinakaro-aruro. Gapoy ti dayjay anapasamak. Isang aging gangadak dito eh. Diyak malipatan dayjay dad. Sa dino ti papanan ka, Alexandra? Basta magnakalangan. Surutam ti pagturong ako. Aguray ka. Dalan day ti amapan iti sigo da balayo Dadakalan dagiti ruot ito eh. Manumat ngaminan atawan ajak imay dito eh. Apay pala ang yamin arumba nga umay ka dito eh. Nakapurpuri ka dito eh. Kaya't ko nga iti maudi agundamoy. Makitak dito'y alugar. Diyak sa kaya ti sumurot. Adakan ka, no di mo kayan. Saan ka pilitan, Pamela? Kasano? Nakaruro ti pagnanta. Amangan no ada ulag dito eh. Sige. Agbati ka nga rodan dito eh. Wano saan? Agawid kan. Siyaklangan ti mapan. Nagkaputputang dito Alexandra. Sige. Di ta ka nga rodan. Ha? Napan at talaga na. Nagturudmatan. Kaasimat no agmay-may sa. Kuyugak lang. Hoy! Alexandra! Urayan na! Mapit na! Nagkaputputang ti kinaulimak na. Nakarurutan. Already ti unang isigod anak na niyo. Uwan, awan ti makaiturad nga agyan dito eh. Oray sa balya tao. Mabuting dang agyan iti dayto nga balay. Ay! Oray siya. Sumka na. Intan. Among Pamela. Oray siya. Diyak kumakayatan ti umay dito eh. Ngamday ti langit abalay ti pakalaglag ipakin ni mamang ko. Alexandra. Sapay ko matamakitak pa iti na.
Sapay ko matamarik na pa'y tiba, di pa nang ipatag na kanya. Okay siya. Maluyaan ang ganda. Makasangit. Intang amin. Maudin da ito'y ayaw umay ko dito'y Pamela. Katyak amo. Nagsubli ang tupay dito'y alugar. Natay gaya mo ni Ray nga asawa ni Ma'am Vanche. Apay, italaang nga ambaw. Katno na itabo ng ay kadamdaman ko. Katno imbagak idikin ka. Ay na, nagpigsamot kan ayat ikabaw mo. Sikatin ang ibagakan niya? Na, asino pumapay ngay, dudu atalaang mo't ikiday to apalag. Ay wun anya. Anya ngamin itayon tirason, no apay anatan. Ay, kabaw ka talaga. Pinaltugan da. Imbagak lang arudin da itakin ka. Ay wun gayam. Partakam kititag lutaw. Tanay sumangputin ni Darius inton madamdama. Sikan sabot ti kunana amang kadwakin kuana nga agmarcha. Wen, ay unay kan aya. Idi pailaeng anay baga na dayta. Ay, napukaw san ti memorya mo. Tulungan nakman kiti tiday tilot-lutwat. Nan, yawat mo man dayta bawang. Yun po na. Binisan niyo kumaan na lang daytoy balay. Ken uray ti arubayan. Apay nga min aya, Darius. Apay ang masapula damakang pailaeng. Sumangpat nga minti na isang sangayan na bisita. Amo ko no asinaw. Well, amo yung matsiguran. Ni Emily. Anya ba't agtalaga ka? Uwan ko ng latan. Ti inspirasyon ko itibiyag. Sige. Uwan. Aramidin mi dayta, Darius. Aglinis kamay. Sige. Agyaman na kada kayo. Nakasukat ka din ni Susan, boss. At dapay lang dita silet. Nya. Boss. Kaya't mo kanya sumurutakan ko na. Saanan? Makamon ni Mauricio kan kuana. Amang ano, madantay ti problema, boss. Binalaag ako ni Susan. Amo katong palan natin bagakin kuana. Kaya ni Mauricio. Amang ano, idiritso na ni Susan iti istasyon ti pulis. Ay, sigurado, numapasamak na ita. Pagkantaan da ni Susan. Delikado tayo, boss. Padasan na nga ramidan da ita. Tasyak, amis mo timang gudas itibiyag na. Dardo, nakasukat ako. Ay, nagpintas gayam na agpadoy ti disinti ni Susan. Siya kung timang itulot kan ka iti pagkitaan nyo kini Mauricio, Susan. Tiago, agbati kan ditoy. Agsubli ak matlay nga dagos. Kitam, dahita nakaparada ako, che? Iso ka di day tatipot siya ni Mauricio. Well, at ni Mauricio iti uneg. Itay nakapay nga urayan. Di imak, Nardo. Di mo putputan. Saksakit anak. Kaya't kalaang apalagipan. No di mo kaya tamay sagmak ti anak mo. Tungpalam, timbilin ko kan ka. Nagkinaawatan ta ni tiday tabanak. Sige. Inkan. Aglugan kan itiday ta ak kotse. Kumusta ka? Relax. Kaslamatan talagang ka. Maragsakan aklaang. Tamakita ko ito anak ko. Siya, timang itulot kon ka. Kan siya tumutlang, timang sukon kan ka. Amok day ka. Mabaling ka dita kidawan ka. Manya dayta. Pabuludan nak iti papel kan bolpen. Adala ang isurat ko. Anya ti isurat mo.
Saan ko ang mabalin nga asitigan kan kasarita ti anak ko? Isong agpakpakaasi akan ka. Itad mo to kuman, ti surat ko. Sige. Inayadag pataray tapno makapagsurat ka. Mapit lang, takautak ti ballpen iti bag ko. Lamin agad nga info ni Darius it is. Haling dito na. Ito kaya ti ang panas. Wen nga ron. Deserve na magkiti. Gaputan na nai. Akarasang ada-ada ko sa scholarship na. Kasta talaga dagiti valedictorian. Ang saganakan. Awagan na tayo magko-graduates. Ha? Akure ka. Ayan nga dinanan ko akadwag ang mga marcha kaya. Darius, congratulations! Emily, kung nakalakit din nun saan ka makaumay. Pasensya ka na. Nagbasak namin. Iso na delete isa sangkot ko. Agyamanak na nakaumay ka, Emily. Oh, at ito regalo kan ka. Agyamanak. Sa din na selebrasyon, EJ ito balay. Ngam, dat-datayo laing ngamin. kadagiti maids mo? Well, ta Nana Linda, kaya Nana Edna. Adadagahan dito likodan. Tinasayat, agpa-picture tayo ng gitni. At datan dito iskilaan, iso apo pambakan. Nalpasamot kan ti graduation da. Apa gusto lang? Ay, well. Bilin ni Nardo, asaan ta nga agbayag dito. At iti surat ko. Itad mo to kumaday to'y ka ni Alexandra. Sige, bumaba ka. At lang dito'y igit. Sumipngat gaya man. Maya tapno awan, ti makabigbig kan. Mami Corazon, picturean na kami man iti best friend ko. O sige, agabay kayo. Anya ti kayat mo? Waki a picture? Kayat ko tigas dyan. Okay. 1, 2, 3. Pakipapicturak mamay kada kayo. Dagas ka no ti talungag pa picture. Isuot wa kayo na angan. Mami Corazon, siya lang ang timang picture katakwada. O sige. Ala, agpisto kayo agdinagkat kayo pa yan. Okay. May metsa no iparaba mo day ta imam iti abagan ni Alexandra Darius. Pamela. Kastoy ka din? Wait, kasta. O sige, ready? 1, 2, Mabitang! Alexandra! Sa din natin papanan na. Tsaka mo. Sige, surutak ni Alexandra. Sige, Mami Corazon. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Padasak ti na. Ang mga numakamakam ni Alexandra. Oh, dayay ti kotse. Aglugan ako. Mamang! Urayan na! Mamang! Mapantan. Masaya at tasinurot mo iligin kan kami na. Sa nabali, tanakita mat ti anak mo. Di na ako nisubli ka ni Nardo. Yan. Tulungan ako, ma. Andiyan kun kaya ti agsubli ka ni Nardo. Iba tinaklangan dito eh. Mabalin ka di eh. Ni mamang ko dyan nakita. Saan naklakit tingag biton? Isa day dyan. Kasta ka di. Opa yan di nakman la tinalyaw. Di man la si Mardang iti panangayap ko kankwanan. Alexandra. Abagan lo sa bali day jay.
Ang mga no, kaing-ingas nga laang. Iso dayjay, mami. Mabigbig ko. Kumit kita kabayatan ti pa nagpipicture tayo. Kasla kayat na ti umasid. Gusto dahitan, Alexandra. Saan ka nagsangit? Nadadalan, ti make-up mo. Ni mamang ko dayjay. Si bibiyag pahitin. Isardong muntilugan ta pumabaang. Kasapulan na ti anak ko. Agyaman. Utang ko ana imbaga nakam dahiting nga inaramid mo. Kunam siguro nga ibaba ka dito. Ay, kasyan na. Gundaway kung dahi ti ang makalibas ka ni Nardo. Pangasim. Nakalak ti ruangan ti kotse. Saan mo ang matukotan dayta? Saan ka makalibas? Pagtalinaad ka iti sido ni Nardo. Darius, napanam. Nabayag na inururay ka. Pasensya ka ni Emily. Napanak pa yung aming kadagiti kaadala. Nga mapaya nagbayag ka. Ado nga min ti kinapicture ko. Diyak kaya tagur unay. Among dayta? Well, sorry. Pangayam, dana na Linda. Makapabwisit da. Tilang bagbagita ti picturan da. Dagitadan ni. Ala, pasensya amon ita. Italang ang makaigam na iti kamera. Bagpagaam dagita akatulong mo ha. Ala, agawit tayo ni Jibalay. At datiin sa gana na Linda pagsasangan tayo. Datayo lang, Emily. Kumusta tayo natandara mag-graduation, Corazon? Nasayat mo. Ngam, amog ka di. Si bibiyag pa'y ti ina ni Alexandra. At niya. Apayan ako na naita. Nakita nga min ni Alexandra ti ina na iti graduation da. Kasano ko maan napasamak na ita? Idi nakita na. Kinamakam na. Ngam, di na nakabatan. Naglugan ka no adagos iti kotse ngay matayo. Awan la ka din ti sabali ang nakakita kan ko na. Ado ti tao. Nila ang Alexandra tinakadlaw. Udno nga ta ati inana tayo jay. Masigurado na kano nga isuday jay. No kasta nga rod. Si bibiyag pa ni Susan. Ha, wen nga rod. Kaya't naasawan. Adalaang iti aglawlaw dagiti kriminal. What? Mamati akit ita Susan. Tasigun, itinaalak nga impormasyon manipod diti intelligence unit. Agraraira da pay lang dito lugar tayo. Kat dakal ti sospetsa. At ti suspek ka ng papatay iti driver ni Mr. Campion. Kat may samot lang kadakwada. Bumabakan. Agur-urayan ni Nardo Kanta. Pangasim. Tulungan na ka makaadayo. Bumabakan. Ti surat nga inted ko kan ka. Mabalin ka di nga ited mo kan ni Alexandra. Wan, itod ko. Agyaman ako na. Bumabakan ko na. Sana ka mabalin nga agbayag dito. Karas. Alexandra, happy graduation. Maragsa ka nagparakan. Agyaman daddy. Oh, happy akas tatarupam. Nakalidliday. Saan man daddy? Naragsaka. Wen gaya. Naipagakanyak ni Mami tinakita mi ti graduation.
Udno ka di atiin ang tinakitam. Wan gani. Isa dayjay. Sa bagay. Mamatiak. Ngag parang tumatlag kan kabina. Ngam, ako'y aliniklikan na. Idinakita ka't inawakak. Dinagdagos ng tipimanaw. Dinagpinkaskaso. Alexandra. Kasapulan, yung madayukan dito yan ka. Gani, kailiw ko na yan ni mamang ko. Amok na ito. Yan, kasarungag kita kayo. No damat manglaplapad kan ko. No, kasta. Nalawagan ti amin kanya. Simurot ni mamang ko kin ni Nardo. Katpadyak nga ilamlamang da. Hala, saan mo napanunutan na ito? Agragsak kakit di Alexandra. Namadamdama lang, rugyan tayong tiramrambak di balay. Daddy, I-postpone ko pa lang ti appointment ko. Kaputak kayat ko nga atendaran dahi ti aramrambak. Pangasim Alexandra. Jak kayat, analiday. anya, magustuhan ka di ti regalo kan ka? Picture frame. Ket ada nakakabil aladawan. Ikabil mo dahi ti silid mo ha? Tapno ka na yung nakto amalaglakip. Ngam, kasapulan pa iti may sa aladawan, Emily. Di picture ta adwa ti ikabil mo dita. Wan, Magustuhan ka di ti close-up picture ko? wan mata. Saan lang nga iti personal na napintas ka, Emily? Uray gayam ladawan. Agyamanag. An nadam ta ladawan ko ha? Sika lang aming tinangtadak iti kasta. Kaya't nasawan. Sika lang ti tao apagtal. Ito may lang nga Ryan. Sa dinot nagkapuam. Ada preskon. Ado, di nasikas. Ang warta. Kaya't mo ka din nga umatindar iti graduation party. Saan ta ba yung mabalityag kuyo garwa? Kat kailangan di asawa. No kasta, mabati ka ditoy, tangapanak lang ag obserbar di tarwan. Oh, hanya dito. Kita man, natin nagapapil, anak kasigpit, itinutbok mo. Itid mo kanya. Di mo basbasahin. Sinigkawat mo latan. Di mo mabalin abasan kung nakmet ka. Adapay ka di sekreto, madya mo? Adun to pa iti mamuang, ngam saan pa'y ngay tati umno apanawan. Sige, mapanakon. Imayak lang nagsukat. Asidag akon iti balay da Major Meneses. Ti ayan ni Alexandra. Narigat mat no jak pagustuhan ti imbitasyon na iti graduation party ti ampun na. At ti surat. Kunaklakit din no nabasa ni Vanji tayo. Hanggang itad ko pa nga taday to'y ka ni Alexandra. No itad ko. Mapagduado anak una yan. Tinasayat. Pisang-pisang akon sa kunto ibulang. Nasaya ito nakaumay ka, Mauricio. May salaga text mo, sir. Talaga nga umayan. Amumat anasingad ti panagpagayan ta. Dahil tangarot ti pagbalibakkan ka. Ano ti bisita yo, sir? Dagiti ka adalan ni Alexandra Dagita. Kan sumagmamano at tao. Nagbiit. Naggraduaran ti balasan mo.
Ala. Agtugaw tatagin istorya. Kado ti mainom iti lamisa. Huwag nga ron. Inayaban ka, Mauricio. At naipagakat ka. Nakita ni Alexandra ti inana. Itel daw ti graduation. Mukasta. Adan follow up na ti padamag ko. Para si Mauricio. Di mo pa ipapablock na ito. Ang mga naglibas lakit nga ron dagiti kriminal. Amok at dadalang iti asidal. Kaya't ko ang makita ti picture mi kini Darius. Dito yo. Ato eh. Kita kami ti camera na magustuhan. Sa na magustuhan, ipa-develop ko. Uy, naglawag ti pan nakaalam mi ado Tas lang kayo agnobyo iti dayta niya. Imbag lakit din tamayat ti pan nakaalak dito a picture. Alexandra, agsagpatan dagiti bisita. Dagiti lang mat classmates ko dagijay, mami. Uy, sana. Ada pa sa baling inimbitara. Sumaruno kayon ken ni Pamela. Tao ba yu asikasuad dagiti bisita yo, ha? Wan, mami. Pamela, asino ti sa baling nga inimbitaram? Ay, saan ka di amabalin nga imbitaram ni Darius? Anya? Inimbitaram? Sorry manin ha. Dakim pagpakadakan ka. Nagsarita kami ngamin iti graduation. Kahit na ipagak nga umay dito party. Anya? Iso analabit nga at dita baba. Oh my God, bumabatan. At that special guest mo. Dakkan mag-apalay dahito eh. Baklang ti aking ko, niya? Amom ti aking balay dito, Emily. Schoolmate tayo, hindi. Asino? Darius. Agyaman at tanakaumay ka dito balay ni. Mabigbig ka. Schoolmate da ka, idiadda ka pa dito. Wan! Sika, jay nakangir-ngir-ngir idi ana ilugan ni iti kotse. Malagip mo ka di, Darius? Idi makadul-o ka, gapo iti angot da? Umunod kayo. Ado ti makan anak kadasal. Umay kayo. Hoy, ano nga yara kami kan dito suli? Ingkan akadwa ti Darius amangan. Kasano ko maakadwa? Kat adamat kakibkibin na. Ni Darius lang matiin bitara. Jak mo't pagaropon akadwa na gani kay sa babae. Wal nga rod. Bisita lang. Isupay tinatangsi. Kaapa? Ada ka din ay pagana palikan ka? Ita kami lang manen nga agkita. Ngam, nagmatitibag pagana. Anya? Ikaw na itan ah. Balayo na ito eh. Saan nakapabali na bastusan? Bayang, talaga siguro akas na tiyogan niya. O sige. Umay kangarutan. Asikasuan takit di dagiti daduma a bisita. Ang tapay dagiti classmates tayo di dagi abanda. Inta. Darius, ano tinagan tayo di ababae asin bumabat ka data? Alexandra. Wan. Iso agpaikso dyan na ilugan tayo idangir-ngir. Saan ka di? Apay akas tayo matan kadakal ti balay na. Jack, amo. Basta ti amo. Isuket biktima iti panagrames. Kasta? Ala. Ibusay mong timakan. Agawit tamatan. Tsaka timangan iti sagana da. Nakatamtam na eh. Shh! Amangan ng mga igda ka. Nakababain. And so what? Pagnumat ah. Susan, napatganan ti kiddaw mo. Agyaman na, Nardo. Sakmat itatiag kiddaw kan ka. Anya dayta? Pagserbyan na, ititong palbiag mo. Anya? Wan no saan lang ti kayat ko asungbat mo. Nardo. Sumungbat ka. Wan. Pagserbian ka,
ititong palbiyak ko. Mabartakan, Major. Sigaman. Itatalayang manan nga agsawa nga Ginoo. Adan tumanan kong daway nga agsamot. Panagkunak, maudin na ito. Dinakman na loko ni Dekasta. May destino ako ni Tisabali a lugar. Kat isurot ko ti pamilya kay papanan. Itala nga namuak na ita, Major. Sigapay lang ti muna ng ibaga. Itiyan niya rason. Di ka di panakapay mo ang mapasardeng ti krimen ti makagapok. Sa Sabay kuma. Tamasul barto ti sumarunakan ka. Dagi ti krimen ang napasam. Alexandra, kita mo. Na Emily na taong pasidagit ay ka. At di siguro ka sa pulay na. Pati ba't nagnanak? Diyak unay magustuhan. Nadagsan ti pa nang iwagsak na itibuok na. May siyak pi sumango ka ni Kwana. Ano, ako 5 ka lang. Kasagulak ti agri-touch? Sa di na kaya ti comfort room? Iti day tao banda. Si kagayam ni Alexandra niya? Ti rape victim? Anya ko maita. No rape victim. Umanay ka di daytan. Apang ibabaam iti kinatao. Tapnangom, idi pa laan. Nababan ti panagkita kitikas kan ka. Hoy! Agalwag ka iti pagpagama. Ako 5 ka lang, Pamela. Nalipatam siguro at teritoryo dito'y ayan mo ita. Tantanangam ti panagsarsarita. Tansan, maiturad ka atong pag. Tangkaamon! Marwa! Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.